Sa araw-araw na nanonood tayo sa telebisyon, sa panahon ng pandemya, ito ang lagi-lagi nating naiisip. Nababasa sa lahat ng mga artikulo. Iniisip natin kung ang mga problema at lalong-lalo na sa kung anong nangyayari ngayon sa kapaligiran natin at kung saan may COVID-19 pandemic. Kung napapansin nyo, isa sa mga nangyayari ngayon sa bawat panig ng mundo ay kaliwat kanang lockdowns, health issues, tapos sa Pilipinas naman, ang dami-dami na ang nawawalan ng trabaho at higit sa lahat, padami na rin ang padami ang mga apektado na nagkakasakit sa COVID-19. Ngunit sa awa ng Diyos, kahit na mahirap ang buhay, nagpapasalamat pa rin tayo kasi may trabaho tayo at higit sa lahat, gumigising tayo sa araw-araw para sa panibagong buhay. Sa umaga, inuumpisa namin ang araw sa pag-inom ng kape. Coffee lover ika nga. I am a hard coffee drinker. Lalong-lalo na sa akin, inuumpisahan ko ang aking umaga sa pag-inom ng kape. Kaya naman, bilang unang product na ating re-reviewin at titikman mamaya, ay ang aking paboritong kape. Ito ay ang Classic Coffee Mix na 8-in-1. Alam nyo ba na ang coffee na ito ay isa sa pinakamaliit na content ng caffeine with 0.004 lamang. At itong ingredients nito ay moringa na nagtataglay ng negative ion, ang agaricus mushroom na anti-cancer, at ang ginseng na energy booster, and spirulina na rich in vitamins and minerals except for vitamin D. Every morning, napaka-importante sa akin ang pag-inom ng water. So, I see to it na meron akong water with lemon na kung saan papakita ko mamaya kung paano ko ito ginagawa. Gumawa rin ako ng concoction ko na kung saan yun ang aking tsaa or substitute bilang soft drinks.
Wow! Wow! Bago umalis ng bahay, at bago tayo mamasyal o kung pupunta tayo sa ating mga pupuntahan, hindi natin maiwasan, dapat maligo araw-araw. Ang next na product na ating re-reviewin ay ang ginagamit natin in taking a bath. Ito ay ang soap. Ito ang shiitake mushroom soap. Ito ay rich in anti-aging property. Melanin production for a naturally whiter and radiant skin, increases skin immunity and skin diseases, pero minsan nalalagyan yung sabon ang ating buhok. Pero huwag kayong mag-alala dahil it helps hair healthier and stronger. It also prevents hair loss and dandruff, kaya safe ito kasi gawa ito sa mushroom at mga ibang natural ingredients. It is also good for frizzy and dry hair. So overall, sa akin, ito ay for healthy skin. After nating maligo, napaka-importante sa atin ang personal hygiene. Siyempre, ito ang aking gamit. Ito ang Supernatural Drops. Alam nyo bang effective itong Supernatural Drops na ito para sa aking personal hygiene at personal care? Alam nyo, pagkatapos na gumamit ng shiitake soap pag ako ay naliligo, ito ang nagsisilbing shampoo ko. Kasi ito ay made of aloe vera at saka na natural na ingredients. Ito rin ang aking ginagamit after ko na mag-toothbrush ng commercialized toothpaste para sa aking second na pagtutoothbrush at hinahalo ko ito sa water para bilang mouthwash. Nakalagay din dito na ito rin ay mabisa bilang facial wash, deodorizer at sanitizer. Ito din po ay ginagamit ko bilang lotion kasi nakalagay sa kanyang pakete na ito ay nakakatulong sa UV rays at it removes dry skin. Pagkatapos nating maligo, pagkatapos naman natin ang ating mga personal hygiene at personal care, ito naman ang aking ginagamit bago ako umalis, ang Zynergia Amazing AG. Ito din ay isa sa mga produkto na ating re-reviewin. Ito ay silver colloidal natural antibiotic and it can kill 650 types of known bacteria and viruses in just 6 minutes. Ito ay ginagamit ko at ini-spray ko ng 3 to 5 spray sa aking ilalim ng dila. Alam nyo mga kaitechua, napaka-effective nito. At according sa research, mabisa ito. Siyempre, bago tayo umalis sa ating pupuntahan, dapat ready ang ating katawan para sumabak sa mga hamon ng buhay. Dapat magkaroon muna tayo ng vitamins. Ang next naman na i-review natin ay mga vitamins. Ito ang aking personal na gamit, ang BC. Bawat capsule ay may sodium ascorbate na nagbibigay ng source of vitamin C sa ating katawan. Isa pa sa aking mga vitamins ay ang Organique Acai Capsule. Ang antioxidant content has a potential benefits to overall health. Over a century, this was heralded as the healing, immune boosting, and energizing properties for it was called superfood. At syempre mga kaitechua, bago tayo matulog, syempre hindi ko kinakalimutan ang mag-drink ng milk. Dahil ang hot milk sa gabi ay nakakatulong for good sleep. Syempre, nagtitake ako ng Zynergia Red Juice. Ito ay napakasarap at
pampasarap ng tulog at higit sa lahat, immunity boosting din po ito. Lahat ng mga product na aking ipinakita ay aking ginagamit sa araw-araw at sa aking personal hygiene. Pero mga kaitechua, paalala lang din, kapag tayo ay may sakit, dapat kumonsulta pa rin tayo sa doktor para tayo ibigyan ng sapat na kaalaman at higit sa lahat, sapat at tamang dosage ng mga gamot na ating gagamitin. Siyempre, ang lahat ng ito ay base lamang sa aking personal na karanasan at higit sa lahat, nakakatulong sa akin. Nasa inyo din, it's your choice kung ano po ang dapat at kung ano ang hiyang ninyong gamot. At higit sa lahat, mga natural na pamamaraan, nasa sa atin naman ang tamang desisyon. Sabi nga nila, if symptoms persist, consult your doctor. Pero dapat, ang lagi kong sinasabi, dun sa nauna kong vlog, na ang kalusugan ay ating pinakamahalagang sandata sa ating buhay at sa ating pakikipaglaban sa bawat hamon ng buhay, huwag pa rin nating kakalimutan ang mga apat na binanggit ko noon. Uminom ng tubig, huwag kakalimutang mag-ehersisyo, matulog ng maaga, at higit sa lahat, kumain ng masusustansyang pagkain.
kaitechwa, maraming salamat sa patuloy na panonood sa aking mga videos. Inaanyayahan ko din po kayo na mag-subscribe sa aking channel na Piting TV. Pakihit na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga bagong uploads na video ko. Sana po huwag din kakalimutan na mag-like at mag-comment sa aking mga videos. And please don't forget to share my videos para mapanood din ng iba ang aking mga bagong uploads. I owe you a lot mga kaitechwa. Maraming salamat po sa tiyaga na panonood ng aking mga videos. Sana balang araw makakabawi din si Piting TV sa inyo pong lahat.